So, welcome guys sa aking channel at ito ang aking first video for this channel. And ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-login or i-install ang Unified Product and Services sa inyong desktop. So, first, punta kayo sa inyong browser at pumunta kayo sa java.com. Then, click nyo yung pinakauna. At makikita nyo yan. Tapos, pindutin nyo yung download na nasa taas. Then, ayan. Pindutin nyo lang or hanapin nyo yung red na box. Ang nakalagay is agree and start free download. Then, click. Makikita nyo na may download na sa baba. Yun siya. So, wait lang tayo ng mga ilang seconds or minutes. Depende sa inyong internet connection. So, kapag naging ganyan, i-click nyo lang yung keep. Then, kapag tapos na, pindutin nyo na yung nasa baba na Java setup. So, ayan, lumabas na yung Java SE Runtime Environment 8 Update 131. Click yes nyo lang. So, after natin i-click yung yes na button, punta naman tayo sa, or hintayin mo na, habang hinihintay natin magbukas ng Java application, punta muna tayo sa upsexpress.com.ph. So, ang gagawin natin doon is, i-download natin yung Unified Product and Services. Bukod pa yun doon sa Java application. Parang yung Java application, another system, para gumana yung ating system, kailangan natin ng Java application. So, para matandaan lagi, i-bookmark natin. Para mas madaling makita at maalala. Yan. So, andyan na tayo sa interface ng Unified. So, may makikita kayong login doon sa black na rectangle na pahaba sa medyo taas. Then, click nyo yan. Login. And by the way, bago kayo makapag-login, dapat meron na kayong account dito. So, enter nyo lang yung username at saka password. So, antayin lang po natin siya mag-loading at dito na tayo. So, ayun na yung Java application. Install na natin. Then, ayan, may lalabas na ganyan. At, hintayin lang natin yon. So, punta naman na tayo sa So, may kita kayo. Pag nag-scroll down kayo, may kita nyo yun doon sa pinakababa. So, ayan. May kita nyo sa pinakababa yung download desktop installer. So, click nyo lang yun. Then, mag-download na siya sa ibaba. Para din siyang mobile application, yung interface niya. Ganun siya. Para siguro merong sa mga walang cellphone, yun, merong sa desktop. So, wait lang natin ulit. By the way, guys, para mas madaling makita yung application ng Unified, you can put it in the taskbar by right-click and choose the unpin from the taskbar or pin the taskbar. So, makikita nyo sa pinakababa sa taskbar yung icon. Kasi mas madali siyang mapindot or one click lang siya kumpara dun sa kapag pinindot nyo siya dun sa desktop mismo. So, kapag pinindot nyo na siya,
Lagi, every time na pinipindot nyo siya, laging lalabas yan. Applauncher.exe. So, may nag-pop up na this application requires a Java runtime environment 1.4.0. So, ibig sabihin nan, wala pa tayong Java. So, bakit gano'n? So, balikan natin ulit. Mag-download tayo ulit. So kapag in-okay mo yon, diretso na siya sa Java application. Ayan. Nakikita natin. So, parang iba siya sa kanina, diba? So, pinutin niyo yung free Java download. Ayan siya. To type your username and password to log in. So, kayo na nakakalam nun at kapag hindi pa kayo nag-dealer or hindi pa kayo dealer, you need to register doon sa baba ng username na nakalagay register as dealer. When you click that, makikita nyo yung ganito. Meron ding ganito sa mobile application. Same pa rin, ganun yung mga username, password, confirm password. Sa confirm password, dun nyo, uulit lang ninyo. So, hanggang dito na lang guys, and good luck sa pagbebenta.